Ano eh, saan siya? Kami hyperthyroidism kasi. Tumataas yung BP niyan pagka nasobra. Cover ko lang siya. Please prepare attention rates. The score is 1-7. 35 points. Change for 18 points. Dexter. Ah? Dexter. Dexter. Thank you, honestly. Thank you. Bago din kanina eh. Kayo na pa kaya? Malakas yan eh. Lakas kayo, buti na babalik mo eh. Kanina, ano pala ako, 2 game or 3. Bata. First time ko dito eh. Sino nag-invite sa'yo? Mabala ka. Dito eh. Tabo. Sa kinaano? Phil? Ay! Sa Africa? Ang bilis.